let's go. Gel. Ok, vamos. Cultura que va contigo. Wow, qué chula. Mira. No tocar las cuadernos, cariño, ah. Diyan siya nakalagay. Tres Marias. Parang ano siya, guys. Parang mini museo, di ba? Ano to? Consuelo de la Cuadra, Cuba, Escayola y Madera. Ano to sa? Parang ano siya? Mini ano siya, guys? Parang ano pala man tawag dito? Parang matutulog pa siya. Tata? Lego ba gusto? Na-board na tong kasama ko. Parang paano tayo dito, guys? Rafaela, espérame. Hindi na talaga makapag-antay tong kasama ko. Wala talagang ka ano-ano. Para siyang marami dito na parang gorilla. Sonia, ito siguro yung mga gumawa. Gorilla siya. Sonia Cabello. Ano to tawag dito is Homotherium latidens. Well. Ano siya, guys, mga kamay. Meron siyang nakalagay na something. Mga kamay siya, guys.
parking. Tawag din is yan, sila yung mga gumawa. Lastly, ito. Venga, vamos. Okay, yun guys. Ito video. Diba ang ganda? Come on, let's go. Purple and yellow. Oh, es bonito. Vámonos al parque. Sí, los vamos en parque. Vale, vámonos.
Come on, let's go. Punta na tayo doon kasi na-boring na si Rafaela. Gusto na pumunta doon sa parking na para daw sa mga mayores. Akisi? Buong hapon na kami dito sa labas. So, sira siya. Hindi na masyadong naalagaan. Ito yung library dito sa Retero. Ito, ano to? I don't know what's inside.